Hi, good morning, everyone. Kariton Guy, live here in the heart of Florida, USA. So ngayon, kaya pala guys, kaya pala maraming magsenador, magkongresista, kaya pala maraming even magbarangay, magpahalal sa barangay, kasi pala nandito tayo, no? Nandito tayo, tinatawag na gatasan sa gobyerno. Hindi naman masama, no? Kung itong mga hinalal natin, kung yung binigay natin parte sa ating sahod, parte sa ating mga remittances, parte sa pagbili natin ng pagkain, at least man lang, di ba? Merong maibalik in terms of services, mga bagong daan, in terms of mga drainage, in terms of mga basura, di ba? At least masolusyonan. Walang question no? Kung yung binigay o kasali tayo, di ba, sa pagpalago, ano bang purpose of paying the taxes? Yan naman talaga di ba? No? At least meron tayong matatawag na sistema sa gobyerno natin. Kasi sila yung sila yung tagapamahala. Without the mamamayan, without the citizen of the country, wala, hindi maitayo yung natin. Pero ngayon, dito ko lang na kaya pala ang rami. At dito lang natin na justify, no? Kahit araw-arawin pa natin, kahit nagsalita na yung dating Pangulo, at alam natin itong si President Duterte, he is vocal on the corruptions. Ngayon, senador, makongresista, walang mapili guys. Walang mapili. Lalo na ang government natin ngayon, tagapamahala. And why is it that they are very quiet? Tingnan nyo, hindi naman lang nag-react yung namumuno sa bansa natin. Bakit? Kasi pag magmandato siya, okay, i-open box lahat-lahat, of course, numero 1 siya, diba? Ikaw yung leader Kung ako senador, kung ako kongresista, ikaw mauna. Ikaw yung tagapamahala sa bansa. Nagpahalal ka nga dyan The same thing with the kongresista natin, mga senador natin, no? Nandyan sila, no? Dapat sana para sa atin. Pero dito lang natin nakikita, dito lang natin napapansin is what? Sole purpose lang pala, no? Kasi lahat tahimik Lahat tahimik. Nasaan si Bongo? Nasaan si Bato? Nasaan yung binigyan ni President Duterte ng pardon? They are very vocal on the issue of the South China Sea. Bakit hindi ninyo gamitin ang boses nyo? At sa ngayon kung sino yung nagbibigay sa inyo ng kalayaan, diba ito sila si Jinggoy, sino pa ba yan sila? Yung action star na isa, iba talaga, no?
Maraming nagsasabi, maraming mga ano, bakit ang Pilipinas ano tayo di ba? In terms of sa Asia, nandyan ang paglago ng Kristyanismo. Kaya pala, di ba? Kaya pala, it's very sad. Tingnan nyo ang makikita nyo sa ngayon. Nandyan ang demonyo. For how many days? For how many, umabot na ng weeks. Pero guys, aabutin pa natin. Kung kailangan natin for the whole year, for the whole we ask for an audit. Hindi yung certification lang, no? Kasi ang binigay nating tax sapat di ba? Binigay natin, pagkakain tayo, pagbibili tayo, sapat, no? Yung grocery mo, magkano yung VAT sa atin? Value added tax. Hindi sinabi nga pwede 3% lang kung ihatag this time. Hindi. Pag bibili tayo, kaltas agad. At ito yun, no? Hindi naman kailangan ng certification para lang formality lang. Kailangan namin ng liquidation. Kailangan namin kung saan yung pondo, to what purpose, sino yung mga key players, at yan ang isisigaw natin. Hindi wag yang wag yang certification lang ipresenta nila. Kaya nga ang rami pala, no? Ang rami pala, kaya pala maraming magtatakbo. At ito yun, nandyan pala ang biyaya. Pera ng bayan, kaban ng bayan, sila yung makinabang. Yung nagbibigay, tayo halos hindi man lang ma-repair yung roof natin, di ba? Yung bubong natin, kung sa Bisaya pa ang sin, daghan na kay buslot, di ba? Maraming butas-butas, di ba? Naka-ready na yung natin, naka-ready na yung mga timba natin, ang kabo natin, ang balde natin, di ba? Kay Simbako, pag umuulan, kung mag-uwan, isalod natin yung yung tulo. Pero tayo, nagbibigay tayo ng sapat sa gobyerno, di ba? Kasi yan naman ang turo di ba? Sa Panginoon natin, give to Caesar what is for Caesar, give to God what is to God. Hindi tayo nagkulang, di ba? Kahit, di ba, butas-butas na yung natin, bubong or sin, we do our part. Pero tingnan nyo yung mga senador, naka-gated communities. Tingnan nyo yung mga kongresista, naka-gated communities. May sariling sasakyan, may bodyguard pa. Tapos simpleng hiling lang. Simpleng hiling ng bayan. Saan ang pondo namin, no? At meron tayong nababalitaan, meron mga expose, di ba? Na for 1 year lang nakapagpatayo ng mga bahay, nakabili ng mga properties on subdivisions. At ito yan, no? Kayo nasa Pilipinas ngayon, tingnan nyo guys,
Ito na yung nangyayari sa bansa natin. For how many years binubugbog tayo ng binubugbog. Yung Philippine Sea, West Philippine Sea, wala naman tayong kalaban-laban eh. Bakit hindi na natin unahin yung kalabanin? Yung mga korap, kalabanin. Yung mga nandyan sa Kongreso, nandyan sa Senado, di ba? Nandyan sa ating syudad. Yan ang unahin nating kalabanin. Bakit kalabanin pa natin yung China? Di ba? Ang layo nun ha. Wala tayong kalaban-laban. Unahin muna natin ang dito sa ano natin, sa paligid natin. At ito yan. Mga senador, mga kongresista, saan na? We are keep on asking. Halos everyday, araw-arawin natin to. Hindi tayo titigil guys ha. Hindi tayo titigil. This is our fight. We fight. Kasi yung kaban ng bayan, saan nang galing yung pera? Galing sa atin. Remittances natin, OFW, di ba? Walay tayo sa pamilya, no? Malayo. Pagbalik natin, ang anak natin nag-graduate na. Halos nagkalitse-litse na yung pamilya mo dito sa Pilipinas, ikaw din, yung estado mo dyan, pero tiniis lang natin. I'm referring to the OFW. I am an OFW before. And I know ano yung hinanaing ng mga kababayan natin. I am as generations of OFW. Since yung papa ko, mga siblings ko, lahat-lahat. Kasi walang oportunidad sa bayan natin. 'Di ba? Kahit magaling ka pa, kahit ano pa yung mga credentials mo, wala. Ang inauruga lang nila is yung sariling bulsa. And good thing ha, ngayon meron tayong katuwang. Meron tayong tao na nandigan talaga sa kung ano yung legasiya niya. Siya yung nagdala sa krusada natin sa ngayon. We are fighting. No, this is a different fight. Di ba? We are fighting on another branch of the government. Ito yung pinaka Senado, Kongreso. Bakit tahimik sila? Of course, yung head, hindi nga maliquidate yung biyahe niya eh. Pero tayong bayan, di ba? Ang boses natin, hindi natin ipahintulot eh. Di ba? For how many years? Sabi ko nga sa inyo, yung bubong natin, no? May buslot. Nakaandam na yung timba-timba natin. Pero yung mga senador natin, mga kongresista natin, mga elected officials, hindi lang nandyan sila para yung mga business interest nila sa kanilang mga negosyo. Ang problema pa yan, pati yung contribution natin na para sana sa atin is gagamitin pa nila. At this is a challenge to you guys, and it is a challenge for them. Kung totoo yun sila nagserbisyo sa atin, maraming mga expose, di ba? Nagsitayuan ng mga bahay, nagkabili ng mga properties left and right, coming from the head, tapos mga government officials, di ba? Mga senador, mga kongresista. Tahimik na lang ba tayo? Hindi ito panahon sa pagtatahimik, no?
Kasi nga, di ba, sinakripisyo natin, binigay natin kung ano yung nararapat para sa bayan natin. That is why we demand, we stand to have an audit. Paano, saan, at kung sino. Paano ginagamit, saan ginagamit, o sino yung mga key players. Ito yung hiling natin. At magkano. Okay guys, yan lang muna ha. O may buntag o amping sa kanunay. Kariton guy, live here in the heart of USA. Bye.